sila walang itinatago, bakit hindi sila magsasalita, di ba? Oo. Sana kahit sinong magtanong sa kanila, sinong kumausap sa kanila, kung wala talaga silang tinatago, kailangan silang, haharapin ko kayo. Narito ang latest update sa nawawalang beauty queen na teacher na si Catherine Camilo na mapasa hanggang ngayon ay pinaghahanap pa rin. 3 buwan na ang nakakalipas. Isang matinding hamon ang pinakawala ng ina ni Catherine Camilo na si Rose Camilon para sa mga suspect na si Major Alan De Castro at ang driver bodyguard nitong si Jeffrey Magpantay. Narito ang buong detalye. Ngunit bago tayo magpatuloy, huwag kalimutang i-like, share, subscribe and click the notification bell for more updates and for more upcoming videos. Maraming salamat! Hindi nagmiminti sa pagdalo sa preliminary investigation sa kaso ng pagkawala ng beauty queen at teacher na si Catherine Camilon, ang kanyang ina na si Rose Camilon, lalo pat napaginipan umano niya ang kanyang anak isang araw bago ang pagdinig. Ayon sa kanya, napaginipan umano niya ang kanyang anak na umuwi na ito sa kanilang bahay na tila parang normal lang at nasa maayos umano ito na kalagayan. Samantala, naghain naman ang reply affidavit ang kampo ni Camilon kasama ang CIDG 4A. Nais rin nila na ang Regional Prosecutor's Office ng Calabarzon na ang humawak ng investigasyon. Imbis na sa Batangas Provincial Prosecutor's Office dahil dati umanong nagsilbi bilang Assistant City Prosecutor sa Batangas ang abogado ng driver ni Major Alan De Castro na si Jeffrey Magpantay. Sina Police Major Alan De Castro at Jeffrey Magpantay ang isa sa pangunahing suspect sa nasabing kaso. Tila parang hindi ito pinabura ng abogado ni Jeffrey Magpantay at sinabing tila sumama raw ang loob ni Magpantay dahil sa desisyong ito. Sa madaling salita, hindi sila sang-ayon sa gusto ng pamilya ni Catherine Camilon na sa ibang istasyon na ipapasa ang naturang kaso. Samantala, hindi rin nagpakita si Jeffrey Magpantay kahit na lumantad na siya sa Balayan Municipal Police Station noong nakaraang linggo. Kaya ang ina ni Catherine may hamon sa 2 suspect na si Police Major Alan De Castro at Jeffrey Magpantay. Kung sila walang itinatago, bakit hindi sila magsasalita, di ba? Oo. Sana kahit sinong magtanong sa kanila, sinong kumausap sa kanila, kung wala talaga silang tinatago, kailangan silang, haharapin ko kayo, tanungin niyo ako. Umaasa naman ang pamilyang Camilo na uusad na ang kaso at magkakaroon na ng linaw at kung nasa na nga ba ang dalaga. Tiniyak rin nila na gagawin nila ang lahat para makamit ang hustisya para sa kanilang anak. Nakatakda na rin sumagot sa reply affidavit ang kampo ni De Castro ngayong Webes, January 22, 2024. Natapos na ho ba yung ginawang pag-imbestiga ng SOCO, yung pagkukuha ng mga ebidensya doon sa crime scene, sa sasakyan? Na-process na ho ba yan at meron na pong result? Sir, pagdating po sir sa passing, yung sa course po ng investigation talaga po sir, hindi po talaga kami po yung station involved sa case po na yon. So, yun po ay ang naghawak po talaga ng case is yung CIDG po ng Region 4A. Sige, yan lamang po. Muna, Major, nagkikinig naman po kanina pa yung mga kamag-anak at salamat po sa time, Major, sir. Yes po, Sir Adol, magandang hapon. Mami Rosario, ano pong reaksyon ninyo nung makarating sa inyong impormasyon na itong driver na isa sa mga person of interest sa pagkawala ng anak ninyo ay lumutang na at narinig man po yung mga pagtatanong ko sa ating kapulisan doon sa sumorende kay Major Ballesteros? Senator, talaga pong nung araw po na nasa sa preliminary investigation kami, doon po namin nalaman na sinabi po nung abogado niya na sumuko nga po sa balayan si Magpantay. Di, para pong nagkaroon kami ng pagkakataon na magkaroon ng linaw dahil naasa ko kami na magsasalita siya. Okay. Sa kaso. Alright. Pero hindi ko kayo nagkaroon pagkakataon na makausap po itong si Epoy. Nagpunta po kami kahapon, Senator, sa balayan sa police station. Opo. Usap po kami. Opo. Doon sa mga police po doon. May kasama po kami na police dito sa amin sa Tuwi. Pero ayaw naman po talagang makipag-usap ni Magpantay. Mm. Pero itong si Magpantay, dati po, nakakausap niyo po ito, nakikita niyo po siya. Dahil driver hindi nga po siya. Never niyo po siya nakita. Nalaman niyo na lang nung lumutang siya. Na ito pala si Magpantay, ito yung driver bodyguard ni Major. Opo. So ayaw po kayong kausapin? Ayaw po niyang makipag-usap kahapon. Pero nakita niyo po siya?
hindi naman po kami dinala ng pulis doon eh. Yung nagsabi po kami na kung maaari makausap namin, ay yun po lamang pulis na nandoon ang umakyat po doon sa taas at para po tanungin daw kung pwedeng makipag-usap. Yun lamang po, nung makaakyat po, sinabi po nga na ang sabi po eh, hindi raw po siya makikipag-usap. Karapatan niya po yun kung ayaw niya makipag-usap sa inyo. Yun nga lang nakakalungkot kung bakit ayaw niya. Kasi kung wala naman talagang tinatago isang tao, sabi ko kanina, malin sa kanyang konsensya, eh kahit nabaliktad-balikta rin yung mga tanong, paikot-ikotin, pare-pare yung sagot mo consistent. Wala kang kinatakutan eh, di ba? Pag tumanggi ka, eh medyo may pagdududa, di ba? Pero kayo po, sa inyong saloobin, ano po ang sa inyong palagay, itong paglutang po nitong si driver bodyguard na Jepoy, ni Major? Sa isip po namin, kaya siya lumabas na ganyan, para yung ang inaasahan po namin, yung talagang siya ay magsalita, kung ano ba talaga ang totoo. Pero parang sa hindi naman po niya pagsasalita, parang ang nangyayari po, sarili din lamang po niya ang kanyang pinoprotektahan. Hindi niya po, kaya po siya lumabas ay para masabi niya kung ano po ang nangyari. Parang wala din po kaming malalaman kahit siya ay nandyan na. Dahil ayaw naman po niyang magsalita, ayaw niya pong makipag-usap. Yun nga po nakakalungkot doon, hindi po natin siya mapipilit. By the way, marami po sa mga nanonood ngayon, nagsasabi, nagtatakipan. I hope not. Pero parang ganun po ang dating sa maraming mga manonood ngayon. Totoo nga naman, pagka pa police ang involved, medyo binibaby. Opo, parang dahil kahapon po, sabi po nung kasama ko po yung kapatid ko na siya pong nakipag-usap doon sa na pulis na nandoon, sabi po eh, hindi din naman nga daw po nila pilitin at baka daw po sila ambueltahan, yun daw po ang sagot doon sa kapatid ko nung pulis. Karapatan niya po yun. Colonel Jacinto Malinaw, CIDG, Region 4A. Magandang hapon po, Colonel, sir. Senator, sir, magandang hapon po at sa lahat ng followers po. Lumutang po itong si Jepoy sa Balayan Batangas PNP. Ano po yung mga katanungan na ibinato niyo sa kanya kung meron man at ano po yung kanya mga sinagot na maaari po makatulong sa inyong ginagawang investigation ngayon, Colonel, sir? Yes, sir. Inasmuch as we wanted to fill in yung mga info gaps natin kasi base po sa investigation natin, hanggang doon lang sa pagsali ng katawan ni Catherine sa Red CRV. Nang tinanong, ang yung binigay lamang ay mga personal circumstances lang po niya. No? At nang tinanong natin sa krimen, siya ay pinagbawalan po ng kanyang abogada at ayaw po mag-execute ng statement or affidavit sa pagpunta na kating mga investigator po doon. At pinuntahan po namin siya sa Balayan Police Station po. At nandun na po yung kanyang abogado at that time na dumating kayo doon sa Balayan Police Station? Opo, sir. Nandun po. Okay. So, kontrolado na po ng abogado yung kanyang mga isasagot. Yes, sir. Sir, I'm sure na by now, na-process na po ng SOCO, yung pong crime scene, yung pong kotse and all. Pwede bang malaman kung ano na pong klase po mga ebidensya ang nakuha doon sa sasakyan especially? Sir, maliban po doon sa dalawa po, sir, no? Yung care strands na na-recover po doon na okay. Babae ay nagmamatch po sa parentage ng magulang ni Catherine. Ibig sabihin, kay Catherine nga po yun. So opo, 99% sir. Po kay okay. Catherine po yung buhok. Opo. On the other hand, yung mga blood stains na nakuha doon during the process ay nagmatch din po sa DNA profile ni okay. Catherine at nagmamatch po sa parentage ng magulang ni Catherine. Doon po sa isang ano sir, nag-process din po for possible lifting ng latent fingerprints po sa loob ay napakalinis po. Wala po itong na-lift ng ating SOCO team during the processing. Okay. Wala po kayong nakuha yung SOCO ng iba pang mga ebidensya doon po sa loob ng sasakyan? Negative po sir. Bukod po doon sa hair strand at blood na sabi nyo nga it belongs to the victim? Negative na po sir. Turin po sir, prior po sa pag-recover po ng Red CRV, tinanong po natin si Mrs. Camilon as to the personal effect, earrings, quintas at damit na suot ni Catherine or dala niya at the time she went missing. Unfortunately sir, wala po kami na-recover o yung suko natin sa loob na sasakyan ng mga personal items belonging to Catherine po.
I'm sure natanong niyo na lang po si Major, ano, yung primary person of interest na nasa kustodiya po ngayon ng PNP. Ano po yung mga naitanong niyo po sa kanya? Basically, sir, yung general inquiry lang, saan po siya yung time na yun. Yun nga nakuha natin, sir, general denial, nasa kampo lang po siya noon, nasa duty. Okay, at yun naman po, yung alibi niya yun, tumutugma naman po sa mga records sa kampo, CCTV, at pinatutunayan ng mga kasama niya, etc. Yes sir. Nag-conduct po tayo ng investigation, sir. Maliban po dyan, sir, ay nagpa-conduct din po tayo sa internal affairs ng Batangaan ng Pro 4A ng local PNP na kanilang investigation. So far, sir, wala kami nakitang ano, sir, record na that would disprove na wala siya sa kampo. So ang ibig sabihin, meron pong mga record magpapatunay na nandun siya sa kampo ng mga incidente. Yes, sir, just like the certificate na nag-duty sa sir, nung time na yan kasi meron kaming duty detail every day, sir, sa PNP. Okay. So sino pong pumirma doon sa duty record? Sir, hindi ko lang ma-recall, sir. Meron pong duty officer everyday po yan, sir. Kaya nga po, paano ba siya? Pag naka-duty po siya, nakaupo lang po siya sa desk? O pag naka-duty siya, he's allowed to go out? Kasi on duty, siyempre, ano ubang katungkulan ni Major nga pala in the first place? Sir, during that time, sir, he was the deputy of the Drug Enforcement Unit ng Batangas PNP. Yan nga, sir. Kaya so kung ibig sabihin, kung sa anti-drugs po siya, then kasama sa kanyang duty ay rumonda o lumabas o mag-operate. Tama? Yun nga po, sir. Oh, so pwede nga sa duty siya, pero nasa labas siya. Tama po kayo, sir. Thank you. Sir, tama po kayo. So hindi natin pwedeng sabihin na porke siya nasa duty, so hindi na siya pwedeng gumawa. Nung pinagpipindas ka na. Gumagalaw din po yan, sir. Gumagalaw. Exactly. Maliban na lang kung siya ay desk officer na nakaupo lamang doon, nag-aantay ng may magpablatid at may CCTV, then malakas na alibay yun. Correct po kayo, sir. Tama po kayo, sir. Okay. Now, last na naman po. Yung pong cellphone ng victim, na-recover, hindi? Hindi po namin na-recover, sir. Yung pong cellphone ni Major De Castro, inyo hubang ni-request na i-submit sa inyo for forensic? Negative po, sir. Personal effects po niya yan, sir. Naintindihan ko po yan, sir. Pero ang ibig ko sabihin, pwede niyo naman po i-request o Major, kung talagang gusto mo linisin ang iyong pangalan, pwede bang i-submit mo sa amin yung cellphone mo para ipa-forensic namin? Did you ask we have it tried, like that? We have tried verbally before, sir, during the early stage of the investigation, but he declined, sir. Officer to officer, okay. Medyo declining siya, sir, mag-comment. Okay. So, marami kayong mga tinatanong sa kanya na makatulong sana sa pag-imbestiga ninyo, pero he always declined. Yes, sir. Ayun. Okay. Ito bang si Major na pa-drug test na po ng kanyang unit? Hindi po namin siya hawak, sir. Coordinated property, sir, as to that matter, sir. Paano ba kinakalap ng SOCO yung mga ebidensya tulad nito sa loob ng kotse na kung saan minatagpuan ang hair strand at blood ng biktima? Sir, based on my coordination with them, sir, meron silang mga luminol test yung nag-apply ng chemical sa loob para makita yung blood stain. In our naked eye, sir, hindi po natin makikita yon. Mm-hmm. And also, sir, they also conducted vacuum, ano, sir, para makuha yung mga pieces of particles din, sir, sa loob. Kaya nakuha na, retrieve nila yung mga hair strands. Meron pong iba na, if I'm not mistaken, sir, out of the 19 strands, merong few strands doon ng sa lalaki. Okay. Yan po, sir, ay nasa pangalaga pa rin ng SOCO. And we are also, in our committee meeting, sir, with Pro 4A, we are also discussing with the legal team namin as to the paano namin makumpel, makuhanan ng sample itong mga respondents natin, the suspects na De Castro, sinahano. So yan, sir, ay subject for agenda namin, sir, sa next meeting namin, sir. Very good. At least, medyo may napupunta na po itong ginagawa niyong investigasyon. Ayun, medyo nagbago na po yung aura ng pamilya ng biktima. Natanong niyo na ho ba kay Major De Castro kung willing siya na magbigay ng sample ng kanyang buhok para magkaroon ng imamatch? Pagkaya nang mention ko kanina, sir, ang aming strategy, sir, ay will go to the yung legal team namin. Baka pwede na siyang i-compel ng investigating prosecutors to produce. Ayun. Kasi, sir, kung ganyan, sir, ay typical reaction, sir, ng isang suspect na ganyan, ay declining talaga yan, sir. Okay, nasa legal maneuver nyo na po yan. Okay. Yes, pero sir, yes, maganda, sir, po yung mga napapakinggan natin ngayon. At nakikita ko na nga po, medyo okay yon sa mga kamag-anak ng victim.
Kanina po, sobrang lungkot nila. Ngayon, parang nagkaroon silang pag-asa. Sige po, Colonel, from time to time, paki-update na naman po yung mga kamag-anak ng biktima na po. Maging kami kung yes, pwede. Sir, yes, sir. Yes, sir. Next week, sir, iikutin kami sa kanila, sir, sa family nila, para ma-brief namin personally, no? As to the next step ng legal procedure, ano yung mga asahan din para hindi naman sila mabulaga, sir. Isa pa po, Colonel. Opa. Ito, maybe this is a long shot, but try it anyway. Wala nang mawala. Yes, so, pwede niyo po sigurong i-request sa mga relatives, kasi baka mamaya meron dyan mga relatives ni Major De Castro na gusto talaga malaman ang katotohanan at hindi nagkukonsinti ng mali, they were willing to submit themselves na para doon sa DNA matching. Yes, sir. Kunyari, tatay o kapatid, o sino sa inyo dyan, o kamag-anak ni Major De Castro, pwede ba kami maggumawa ng cross-matching sa DNA testing? Pag pumayag, o bingo. Di ba, sir? Yes, sir. Pwede po yun, sir. Actually, sir, meron po kami mga informal efforts dyan, sir. Mm-hmm. Doon mismo sa area. Mm-hmm. And we are also tapping the help of LGU. Mm-hmm. At saka yung mga dating police din, sir, na makakatulong. So, we're hoping for the process, no? Para lahat tayo ay mabigyan natin ng justisya yung pamilya. At harapin nyo, sir, kung may problema talaga itong si Miguel De Castro. Opo. Opo. Ganon din po siguro yung mga kamag-anak ni Jepoy, di ba? Yes, sir. We're very happy nga, sir. Salamat din kami, sir, sa pressure po ninyo. At sumuko, sir. Opo. We do not know as of now as to his motive. Yung nga, sir, guardyado, sarado lang talaga ng abogado. Malay natin sa banda-banda rin, sir, mag-iibang tono. Actually, ako ng reward dito ay ng 500,000 sa sino ang makapagtuturo sa kinaroroonan ni Jepoy. Hindi ko ibibigay ang reward kasi siya mismo ang kusang lumutang, eh. Okay. Yes, sir. Yes, sir. Tama po kayo, sir. Kami rin, sir, kinoconsider namin yung sinabi po ninyo nung nakaraan. And malawak yung aming research, sir, kung baka meron siyang pending case sa ibang kaso. But so far, it turned out negative. Malinis po siya. Okay. Sige po. Diyan lang mo muna, Colonel. So, like I said earlier, from time to time, we would really appreciate it kung i-update niyo po yung mga kamag-anak maging kabay. Sobrang thank you po, Colonel, ha. Thank you so much. Walang ano man po, sir. We will do, sir. We'll comply, sir, doon po sa, ano, sir, observation niyo po. Thank you po. Mabuhay po kayo, Colonel Jacinto Malino, Chief Investigator sa IDG Region 4A. God bless po, sir. Colonel. Mabuhay din po kayo, sir. Thank you po. Ma'am Rosario, ano pong reaksyon nyo doon po sa mga napakinggan nyo pong aking panayam kay Colonel? Napakagaling itong si Colonel Malino at very clear yung kanyang mga sagot sa atin. Ma'am? Nagpapasalamat po kami sa lahat ng natulong at lalong higit po sa inyo, Senator. Maraming salamat po sa inyong puspusang pagtulong sa amin at kami po ay talagang naasa. Araw-araw po ay kami naghihintay ng magandang balita para po sa kaso ng aming anak. Wala na po kaming ibang hihilingin pa kundi ang magkaroon ng linaw. Ang problema po na ito para po makita namin at maintindihan kung ano po ba talaga ang kung nasaan po ang aming anak. Maraming salamat po, Senator, sa inyo, sa buo pong staff ninyo, lalong higit po sa inyo. Salamat po ng marami. Magkakaroon din po ito ng linaw at yun po ang aming inaasahan. Okay. Ito po din masasabi ko po, ma'am, ano? Halimbawa, nagdili-dali ang ating kapulisan all of a sudden, okay? Dadaling ko po ito sa Senado, in aid of legislation. Paimbestigahan ko po ito. Kasi meron ng ebidensya, eh. Bakit yung ebidensya na yon hindi magamit-gamit? Paano in the future we can use such kind of evidence na na-retrieve sa isang crime scene? Yan po, pwede kong dalhin sa Senado yan. Pero hopefully, hindi na siguro kailangan dahil magaling naman to si Colonel Jacinto Malinaw, makakahanap siya ng paraan na para magkaroon ng cross-matching doon sa nakalap na ebidensya na panglalaki raw malaman kung kanino yon. At bingo, magkalamanan. Sige, dyan po muna, Mama. From time to time, usap tayo. At kung ano po may tutulong po namin, magsabi lang kayo. Basta't kami po nakatutok dito sa kasong to. Okay? Maraming salamat po, sir. Maraming salamat po, sir. Opo. Salamat po kay Sir Relmer. At